isa pong pinagpalang Thursday morning, mga katots at mga ka-quarantine. Meron ho tayong gagawin every morning na pangsanay natin. Ano ho yun? Di ba nanonood kayo nito? O, first thing you do, like muna. Like nyo, pindot. Like, okay. Second you do, share. Yan. Lagi nyo nang gawin yan. Pag sinit tayo magsisimula, like and share. Kasi pag tinatapos ko, yung iba sa inyo din na tinatapos, hindi nyo na nariringgan yung Be Cyber Missionaries. Ay naku mga kapatid, tama tama sa pagninilay ngayon. Kasi ang aking tanong, ang tanong natin para sa umagang ito, anong news ang dala mo? Uy, anong news? Yan. Kasi ang gospel natin ngayon, hinango kay San Lucas, Kabanata 4, mga talata 14 hanggang 22, ay patungkol po doon sa dalang balita ni Lord. Siya na punong-puno ng banal na espiritu. No? Babasahin ko po sa inyo kung ano sabi dito. No? Bumalik sa Galilea si Jesus, taglay ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Napabalita sa mga karatig bayan ang tungkol sa kanya. Nagturo siya sa kanilang mga sinagoga at hinangaan siya ng lahat. Bakit? Kasi sa dala niyang balita. Yung dala niyang news. At ito ang simpleng tanong ko mga kapatid kasi matagal na po ito. Ito isa sa totoo lang ay mula pagkabinyag natin. Kasama na po ito sa gampani ng isang binyagan dahil tayo ang nakatanggap ng biyaya ng mabuting balita, nasa atin din ang responsibilidad ng pagdadala ng mabuting balita. Eh mga kapatid, hindi ba napakalinaw naman sana sa atin kung ano yung kahulugan ng mabuting balita, yung good news. Eh kung baka baka sakali lang naman nagkakalimutan, hayaan ninyo, ipaalala uli sa atin ang gospel ngayon. Pakinggan nyo mabuti. Binuksan niya sa dakong kinasusulatan ng ganito. Ito yung kinuha ni Lord na galing kay Propeta Isaías ang Espiritu ng Panginoon ay suma sa akin sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral. Pakinggan niyo, ha? Huh? Sa mga mahihirap, ang mabuting balita. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita. Sinugo ako upang palayain ng mga inaapi at upang ipahayag ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. Paalala. Yan. To whom do we need to bring the good news? Siyempre, to everybody, but especially, una, to the poor. Second, to the hopeless, to those who are enslaved. Ang sabi dito ay bilanggo. Ay, minsan naman yung pagkabilanggo na natin sa panahon nating ito, hindi nalaman dahil sa krimen na nasa physical jail, kundi minsan yung pagkabilanggo natin ay sa mga bisyo. Pagkabilanggo sa mga maling gawi, sa maling ugali sa mga sitwasyon ng buhay. So, anong dadalhin mo? Ang mabuting balita ng pag-asa ng Diyos. Bakit? Kasi ang daladala natin ay ang pagpapalaya. Lalo tigit sa mga inaapi. Sapagat ito'y panahon ng pagliligtas ng Panginoon. May pandemic o wala. Mga kapatid, kaya ito minsan yung tanong sa ating lahat. It's eh. a good ano to, checking muna. Pag-check natin sa ating pagiging tunay na kristyano. Anong balita ang dala mo? Hindi chismis ha? yung balita na mula sa Panginoon na sana natanggap din natin sapagkat hindi din naman natin kayang ibahagi ang wala sa atin. So mga kapatid, sana no, madala natin to Kaya kayangat. kaya ang hat. tuwing tayo magtotot for the day, if you believe in the good news that these thoughts bring to us, share. Huwag hulang watch. Like, share. Kasi hindi naman experiment ito, but we're trying to. Bilang Episcopal Commission Chair ng Social Communications, we're trying to push na kung di man itong akin sa iba pa na kayo nakikinig o nagaano na ating may amplify ang pagdadala ng pag-asa ang pagdadala ng mabuting balita ang pagdadala ng, pag, ng, ng kaligtasan o ng salita ng kaligtasan tungkol kay Lord no, para sa atin yun ay sana po tayo yung maging bahagi nito and let's make it a point that every day we make a sharing of a good news sa iba okay po Okay, sige po, pupunta na po tayo sa ating mga pagbati. Tagapastulado ng panalangin, siyempre, Sister Marina Manalo, Gayun na rin. Pagbati natin na happy birthday kina Kevin Lainez, kina Rosel Caceres, kina Donna Bel Garcia, kay Lucy Buma, panganiba na dating nasa Villa, sa US ngayon. Happy birthday, Lucy. Gayun na rin ang paghingin natin ng prayers for the souls ni Nalilia Recto Villa, death anniversary. At gayun na rin po para sa kaluluwa ng nanay ni Father Jerry Yabiyabi ng oblate of St. Joseph na si Teodora Ilagan Yabiyabi na namatay kahapon. Ano po? So again, ang aking pong Always be cyber missionaries. Missionaries. Evangelize to social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day at ang ating YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing. And syempre po, sa mga nagdadala ng mabuting balita, ang lagi nating hindi dapat nalilimutan, always be blessed and be a blessing ingat po kayong lahat